this troubleshooting mga par, gawin ko isang indication lang naman to ng ano, COP number 3, yung sa cargo tank. Tapos yung isa naman is ballast number 25. So tinawag yung attention na chief officer ko is ano daw, yung hindi nag ilaw yung indication sa close position. Tapos minsan yung open din mawala. So bago ako nag-check doon sa hydraulic room, dito ko muna tiningnan kung anong magawa ko. Tapos tinest ko din yung ano, mga lamp test. So okay naman so far dito sa cargo control room par. So yan nga, pumunta ako sa hydraulic room. Ito yung CO006, yung sa hydraulic mismo. So yung suspect ko is yung limit switch lang dito siguro par, kaya yun yung naisip ko. So as part of our troubleshooting, so more on resistance lang talaga siya kasi contact lang siya. So either may naputol dito o yung contact hindi ko pa alam, kaya yun yung i-troubleshooting ko. So nang tiningnan ko dito par, lapat naman yung lever ng limit switch, okay naman. So sinimulate ko dito. So sinundot-sundot ko lang dito yung solenoid valve. So ito lang yung, kasi mag-isa lang ako, hindi akyat baba ako. So dito muna ako mag-simulate sa solenoid coil mismo kung okay yung lapat ba yung pagka tama sa ano, indicator tsaka sa ano, limit switch mismo. So dapat ito yung kunan ko ng resistance kung may makuha ko dito para. So yung taas na connection ng wire na yan, so sa upper part is yun yung sa indication, yung opening tsaka yung closing. Tapos yung sa baba naman is yun yung sa ano, kung ilang percent yung opening ng valve. So ito yung sa gitna is yung ano to, variable resistor. So yung resistance yung ma-measure dito. Tapos iba to niya sa amplifier. So yung amplifier naman i-convert niya into milliamp signal. So yung ano dito is resistance to current. Tapos yung reading doon is 0% to 100%. So ibig sabihin yung bukas ng balbula. So yun yung trabaho naman dito sa gitna. So hindi ako nag focus dyan. Yung focus ko is yung indication lang naman. So far dito par, tingnan ko yung wirings niya, buo pa naman. Tapos lahat ng mga parameters na pwede kong i-troubleshoot, kinuha ko. Tapos yun nga, yung simulation ko dito is dito lang muna ako kasi wala akong kasama. So mahirap din pag malaking barko tapos ikaw lang mag-isa par. Kasi akyat baba ka, ikaw magte-trace, ikaw lahat, walang kasama nga. Kasi busy din sila. So dito sa manual, tiningnan ko yung close na position. So limit switch lang talaga siya, tapos diretso na sa LED, which is yung red na light. So itong 352, tapos yung D10. So dapat makakuha ako dito ng resistance pag isimulate ko ng close position yung limit switch. Tapos si 006 yan, 352 yan yung sa closing. Tapos yung 351 is yung sa opening. So yung opening naman is walang problema. So dito muna ako mag-focus sa 352. So yung diode na makikita nyo dyan sa taas is yan yung sa lamp test. Pag ilam test nyo, dapat ilaw siya ng orange. Yan yung gamit niyan. So pinuntahan ko yung sa ano, wiring cable niya. Yun nga, madali lang ang ma-trace kasi nakalatag na lahat. So yung 352 is kunan ko ito ng voltage muna kung may makuha ako. Dapat makuha ko dito ng 24 volts DC. So mayroon nga ako nakuha, 20.9 is enough na makapailaw ng LED.
through a limit switch. Tapos, tinanggal ko ito para makakuha ko ng resistance. Tapos, simulate ko dito sa solenoid coil mismo. Tapos dito, na-curious ako dito kung anong nasa loob nito. Kaya mamaya, tingnan ko ito, buksan ko ito pag matanggal ko na yung buo mismo. Kasi akala ko dito may iba pang electronic parts na nakalagay. Kayon, kinuhan ko ng resistance, tapos wala akong nakuha dito mga par. So dito nag-decide ako na no, maghanap ng ibang ano mga contacts tsaka yung ano niya limit switch. Na may nakita ako na no, mga luma na nakatambak lang. Hindi ko din sure dito mga par kung nagana siya. Pero itest ko muna ito bago ko ikabit din naman. Tapos yung pagtanggal naman ito is madali lang din siya tanggalin. Tapos yung cylinder niya kung napansin yung mga par is medyo mataba siya. Kasi itong cylinder na to is para to sa ballast na hydraulic. So yung kanina is sa ano yun, cargo valve. Yung CO006 cargo valve yun. Tapos yung mga BA, mga ganyan par, mga ano yan, mga ballast. Tapos yun lang, madali lang siya tanggalin. Mga ano lang din, Allen key. Tapos yun yung ikabit ko dito doon sa ano mismo par sa C006 itong nakita ko na luma. Tapos pero bago ko muna ikabit is siyempre simulate ko din muna kasi ayaw ko nang ano pabalik-balik at tanggal kabit tapos hindi mo naman hindi ka sure na okay pala o nagana siya 100%. So bali ito dalawa yung tanggalin ko. Yan yung ilagay ko sa balas naman. So, ganito lang para pag-simulate ko para mabilis lang. Siyempre, limit switch lang naman siya. So, contact lang yung kailangan ko dito. Open and close. So, pag mag-indicate doon ng red tsaka green sa opening tsaka sa closing, so, 100% ako na nagana yung nakuha ko doon sa mga scrap o yung mga luma. So, yung pag-simulate ko naman dito is wala naman akong katulong. So, inipit ko lang ng pliers para yung contact ng limit switch is gagana. So, yun nga, yung closing niya par umilaw naman, nag-red siya. So, okay yun par. Tapos, yun, balik naman ako sa baba. Ipitin ko naman yung limit switch ng opening. So, dapat mag-green siya doon sa cargo control room. So, akit pa ba ako dito? Kasi, pero hindi naman gaano kalayuan mga par. So, okay naman, nag-green. So, ito yung ikabit ko sa CO006. Ibig sabihin, okay yung contact niya. So, walang problema dito. So, kala ko nga hindi siya magkatugma. Kasi hindi siya pareho, di ba kanina nakita nyo yung mataba yung cylinder. Pero yung pagkakabit ko is parehos na yung butas. So, ayos yung mga luma na nakuha ko par. So, pwede pala siya na ikabit kahit nasa balas siya. So, walang problema. So, yun yung ginawa ko par. Tapos, dito, sinimulate ko muna para ma-adjust ko yung lever ng ano sa magtama. Yung ano, lever ng limit switch saka yung ano, indicator. Yung local indicator niya. Kung maabot. So, dito i-fine tuning ko lang. Tapos i-adjust ko rin yung lever ng limit switch para mag-abot. Pag maabot na siya ng ano, local na indicator. Yan. Tatama na yung limit switch at iilaw na yung doon sa ano, sa cargo control room. So, mga simple lang ito na troubleshooting par, pero
Halimbawa, pag may mga inspector kasi, lalo na sa mga tanker, sobrang masilan sila par na hindi lang gana yung ilaw, gawan ka agad ng observation. O di kaya, makabiyahe kayo. Halimbawa kayo, may mga tanker experience, makabiyahe kayo ng Japan, napakasilan yung mga, yung matatanda na mga superintendents doon par, yung tinawag nila na ano, cargo superintendents ba yun? Yung laging nakatingin sila sa cargo control, kung anong in-operate nila chief officer. Tapos, halimbawa, pag may makita sila, hindi nila muna yan sabihin para pag alis na ng barko, yan, dami ng observation na i-email sa opisina. Kaya, kailangan kung anong magawa natin na mga sa automation na side, kahit mga indicator lang yan, mga ilaw, gawin talaga natin. So, yun nga, okay na yung ginakabit ko par. So, binalik ko na sa dati. So, okay yung CO006. So, goods na tayo dun. Tapos, yung gagawin ko naman dito sa BE025 sa balas ito, yung closing, okay. Tapos, yung opening, walang indication. So, yun lang din yung gagawin ko par. Yung tinanggal ko sa mga luma, ikabit ko dito. Tapos dito na curious nga ako kung ano dito, akala ko may mga electronic part pa dito, so wala naman pala. Ano lang to? Inipit lang siya ng metal para sa contacts niya. So okay na din yung balas. Yun lang din yung ginawa ko, same lang din yung paggagawa. Saka pag simulate ko, oh, ganun lang din. So lahat okay na yung naging ginawa ko dito para. So sana may kasi may nakita ako dito sa grupo natin na may nag-post na ano kung paano daw niya gagawin. So ganyan lang naman din yung gagawin para hindi naman gaano tong kahirapan yung mga indicator na. So thank you sa panonood mga par, sana may makuha kayo na idea about dito. Kung may mga scrap kayo diyan, wag niyo nang itapon yung mga ganyan para kasi magagamit niyo bandang huli kahit na hindi kayo yung nakasampa. So, thank you ulit.